Nasawi ang isang motorcycle rider habang sugatan naman ang kanyang asawang backride matapos maaksidente sa Barangay La Union, Castilla, Sorsogon kahapon ng umaga. Kinilala ang rider na si Sunny, 47 anyos, residente ng Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Ayon sa Castilla Municipal Police Station, binabaybay ng biktima ang daan mula Sorsogon City patungong Castilla, subalit pagdating sa lugar ng aksidente ay sumemplang ang mga ito na nauwi sa pagkabagok ng ulo ng biktima at tinamong mga sugat ng kanyang asawa. Allegedly po, sumama ang pakiramdam nitong driver dahil may history na po pala ito ng high blood at kagagaling lang daw po sa ospital. At base po sa eyewitness na nakausap namin sa lugar, ay kitang-kita niya po mismo na bigla na lamang pong mabilis na tumakbo ang motorsiklo papunta sa kabilang kalsada na nagresulta nga po sa nasabing aksidente. At sa kasamaang palad po ay tumama ang ulo ng driver sa konkretong poste sa lugar. Napag-alaman din na 2 araw pa lamang mula nang makalabas sa ospital ang biktima dahil sa iniindang karamdaman. Meron po siya nasuot na helmet, sabi nung nakakita. Kaya lang, pumama sa poste, nawasak nga po yung helmet na suot niya eh. Nagpaalala rin ng Castilla MPS sa mga motorista na laging unahin ang kaligtasan, magpahinga kung masama ang pakiramdam upang maiwasan ang mga aksidente. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.